conduct a campaign with the theme, vote buying is a crime. So I guess every one of you is familiar about vote buying, right? Yes. What is vote buying? Vote buying is rarely an isolated action, and it perpetuates corruption throughout the entire political system. When a candidate chooses to pay for support rather than compete fairly for votes, they show a disregard for democratic norms and a willingness to use illegal means. Why do politicians buy votes? Politicians buy votes to have the assurance of winning to the candidacy they are running for. Who are their targets? Ang mamboboto. Mga taong mga mahihirap. Exactly, the unfortunate people, because they can easily be manipulated and they need money in a poor country like ours. Majority of our electorate are poor and no means of livelihood, no education to back them up, and they just resign themselves to taking alms and reliefs. But let us see through the lens of someone who has nothing to eat. Money is money. Money is food, housing, and clothing. A survival tool. This is painful reality we have to include in our equation. This will remain a fact of life as long as the great majority of our electorate remain poor and cannot afford to refuse our politicians' money. The crime of vote buying is the most misunderstood and therefore committed most often. It is illegal for the reason that it protects the integrity of the electoral process and promotes respect to the Philippine democracy by providing an efficient procedure for declaring the rightful candidate. If you are caught doing vote buying and found guilty, there will be an imprisonment of 1 to 6 years. In Section 15, there are 7 election offenses. First, Article 177, preventing the exercise of the right to vote. Second, Article 178, violating the free decision of voters. Third, Article 179, abuse of the right to vote. Fourth, Article 180, violating confidentiality in voting. Fifth, Article 181, buying and selling votes. Sixth, Article 182, election fraud. Seventh, Article 183, threat to an election candidate. To further understand and aware of the election offenses, you may refer to this site, www.usep.org. Live in your principle. Say, No to vote buying. Criminality of vote buying. So, kita tanan dire kay bon jud taon sa ang vote buying. Like muhatag di siya og kwarta sa matagan mo kwarta dayon butuhan niyo siya. Mao na vote buying. So, depende na po nan ninyo og mudawat mo sa kwarta like dawaton ninyo, butahan niyo siya. Pero naara na ninyo jud. So, the crime of vote buying is the most misunderstood and therefore committed most often. Section 261 Prohibited Act, the following shall be guilty of an election offense. So, vote buying and vote selling. So, natay kuan na ug masakpan mo nga nidawat mo kwarta sa kuan, mo nang ma-priso jud mo. Like makasuhan mo. So, vote buying is a rarely an isolated action. So, nanan ni tanan sa tibok Pilipinas, halos tanan kalibutan naa ni. And it perpetuates corruption throughout the entire political system. Ang vote buying daw, kuno kay nanan ni sa tibok politika, like barangay captain magsugod hantod sa presidente. Mao na ang vote buying. So when a candidate chooses to pay for support rather than compete fairly for votes, like ipaagi sa kwarta tanan para madaog lang, mao na ang pamaagi dun sa vote buying. They show a disregard for democratic norms and willingness to use illegal means. If they see the buying of supporters work during the election, what is to stop them from using the strategy in other areas of governance? Broadly speaking, vote buying obstructs the democratic process by interfering with the rights of citizens
to freely decide who will represent them and their interests. Ay, katawang mo kayo. This can result in the candidate with the deepest pockets winning the election. Like, isa kinakuan mo atag sa kwarta, mo ting posibleng nga mudaog. Like, kwarta ang, Okay, mo naman ay uso ron. mo like, kuan karon like, dako gani, mo ting butaran. Like, di sila mo pili og, mo ba insakto nga ilang butaran. Gumakan sa kwarta. Kwarta ra sila kuan pagbase. Mo na yung vote buying og, mo na ganahan sila na vote buying, ganahan mo, punito kwarta. Broadly speaking, vote buying enables poor governance and undercuts citizens' ability to hold their elected officials accountable. Along with damaging the candidates' credibility, vote buying deters aspiring political leaders from running for office because it suggests that money rather than ideas or experience. Like nara sa kwarta tanan, like maway pagsugod sa politika. Dito nila butaran, like mag-uwan sila sa kwarta, like ato nga pagkatawhan na, maway pagsugod sa politika, dahil hingatag o takong kwarta, motoy mudaog, like di sila magbase sa experience nila, experience sa mudagan, sa tawo, mo nang mag-uwan doon sila sa kwarta. Kwarta nga dako. Di sila mag-uwan sa unsay mabuhat sa katong sa usa. Kuha mo na future. Basta That- kwarta. That discourages qualified candidates from running for office, while stretching corrupt officials in their positions. Like atong hindaog nga walay eksperensyado, mangutog siya mga corrupt nga mga apil niya kay mangwarta sila sa para mangwarta sila nato. Mao na ilang plano. According to national standards in a true democracy, every citizen has the right to stand for office. Subject to reasonable restrictions, vote buying makes it impossible to meet these standards by penalizing potential candidates who are at an economic disadvantages. So gansi dito kayo tong maayo ang pamuto. Performance niya, Maayo tanan. Mo tong Hindi ka lang sa kwarta na pwede. unay nga na siya ang pag-vote buying. Ang mas maayo jud mangutok jud tadaan dili ta sa kwarta. Like unsa na may tabo nato og mo ni mudagan. Madulang ba nato or dili? Mao nang dapat ari jud ta sa insakto jud. Mao nang dili jud ta sa vote buying. So bawal man jud. So cumulative vote buying, mapriso ta. Nay possibly nga mapriso, like di po dingo nga mapriso, basta na yung poragwan na dirapita. Basta ang ako lang nakaibaw mo sa unsa ang vote buying. Magandang araw sa inyo. Andito ako upang ipaalala sa inyo para sa darating na eleksyon ngayong Mayo na huwag niyong hayaang bilhin ang inyong boto ng mga kandidato. Layunin ng proyektong ito na tumulong sa pagsugpo ng vote buying o pambibili ng boto ng mga kandidato. Ang nakakalungkot kasi ay kahit na alam nating lahat na ipinagbabawal ang pambibili at pagbebenta ng ating boto at patuloy pa rin na nangyayari ito sa panahon ng halalan. Pagkatapos ng panunumpa ng mga kandidato, nanumpa rin ang mga ordinaryong mga mamamayan sa pamumuno ng ating mga kabataan na sila rin ay lalaban sa katiwalian at hindi nila kailanman ipagbibili ang kanilang boto. Malaking salot sa ating lipunan ang pamimili ng boto dahil ito ang nagiging sanhi ng malawakang korupsyon na nangyayari sa ating bansa. Halimbawa na rito kung ang isang kandidato sa pagkamayor ay gumastos ng 10 milyon para sa kampanya at para bumili ng boto, siguradong susubukan niyang bawiin ang halagang ito kapag siya ay nanalo. Kumbaga, parang nagiging negosyo na ang politika at gobyerno sa ating bansa dahil namumuhunan ang mga kandidato ng malalaking halaga tuwing eleksyon. Dahil alam naman nila na mababawi nila kagad ito kapag sila ay nailoklok na sa pwesto. Ang talo sa ganitong sitwasyon ay ang mga ordinaryong mamamayan lamang. Sa halip na mapunta sa tamang serbisyo ang pundo ng ating bayan, ay napupunta na lamang ito sa bulsa ng iilan. Kaya ang aking payo sa inyo ay bago ninyo tanggapin ang bayad para sa inyong boto, isipin nyo na lamang na ang kapalit nito ay maraming taon na palpak ang serbisyo. Hamon nito sa ating mga mamamayan dahil kung gusto talaga natin ng isang mabuti at tapat na gobyerno,
Dapat mangunguna tayo sa paglaban dito sa mga illegal na gawain tuwing halalan. Huwag nating iboto ang mga kandidato na sa kampanya pa lamang ay hindi na sila sumusunod sa batas. Kung ngayon pa lamang ay hindi na nga sila sumusunod, hindi sigurado na tayo ganyan din ang kanilang gagawin kapag sila na ang nahalal sa pwesto. Naway matuto na ang mga Pilipino sa nagdaang mga eleksyon, kung saan napakarami ng mga pangako, ngunit bilang lang naman ang natupad. Marapat ay marunong na tayong kumilatis ng isang tao, hindi sa kanyang pisikal na kaanyuan, sa ganda ng mga salita at pangako, at sa mga ningning ng mga pangalan. Hindi dapat tayo naiengganyo sa mga artista nilang dala sa kampanya o sa dami ng kanilang commercials at posters sa kalsada. Hindi lang dapat tayo agad-agad naniniwala sa kanilang mga sinasabi dahil tulad ng isang bagong produkto, dapat tayong magsaliksik tungkol dito kung ito ba'y lubos na nakakatulong sa atin o hindi. Kung makakahalal tayo ng mga pinuno na tapat at magagaling, magiging maayos din ang pwede nating maasahang serbisyo mula sa kanila para sa atin. Maayong gabi sa tanan, ani ako aron maghatag og dugang kaalaman batok sa vote buying kay hapit ng eleksyon. Ang pagpalit og pagbaligya sa mga boto o ang buhat sa usa ka kandidato nga nanghatag og kwarta sa mga katauhan ug ang mga katauhan nga nagdawat niini uban ang gipasabot nga pagsabot sa suporta sa adlaw sa eleksyon, supak sa balaod ug dili gyud angay tugutan. Mahimong moresulta kini sa eleksyon nga madaog ang kandidato nga adunay labing daghang salapi imbis sa kandidato nga labing maayo nga moserbisyo sa ilang mga katawhan. Alang sa kriminal nga paglapas sa pagpalit ug pagbaligya sa mga boto, ang silot gikan sa usa hangtod 6 ka tuig nga pagkabilanggo. Kung ikaw midawat sa kwarta gikan sa isa ka kandidato, pwede ka makulong 1 hangtod sa 6 ka tuig. Hupti ang inyong komunidad ug ayaw ibaligya ang inyong boto. Kini ang imong higayon sa pagpangayo ug mas hayag nga kaugmaon. Good day, everyone. Good day, ma'am. Wow. As you see that I am standing before you guys, informing my family members, kamo pa man ang kauban na ni kay uban busy mo nang kamo isip pod nga makabutar puhon-puhon 2022 election karon umaabot May, mga family members naho mong i-inform about the criminality of vote buying. Munang karon maminaw mong tamang-taman, maminaw mong tarong. So karon ang pangutana, sayod ba mo o unsa ng vote buying? Mao kini ang pagtanyag o kwarta sa botante, bugti sa iyang boto para sa usa ka kandidato. Bisan kun ang kandidato wala gabaton sa igong kaalam, kasinatian, kung katuyuan sa kaayuhan sa katawhan. Ang vote buying salot sa pagpili sa usa ka maligdong, matinud-anon nga pamunuan. Ang vote buying salot sa maayong dumala sa lungsod ug sa katawhan. Ang vote buying ang babag sa lamdag nga kinabuhi sa pamilya, ilabi na sa kaugmaon sa mga anak ug sa mga apo. Vote buying is rarely an isolated action, and it perpetuates corruption throughout the entire political system. When a candidate chooses to pay for support rather than compete fairly for votes, they show a disregard for the democratic norms and willingness to use illegal means. Vote buying occurs when a political party or candidate seeks to buy the vote of a voter in an upcoming election. Vote buying can take various forms such as a monetary exchange as well as an exchange for necessary goods or services. Vote buying is a widespread phenomenon. It is usually viewed as a purely economic exchange in which the voter sells his or her vote to the highest bidder. Yet, does this view correspond to reality? What does vote buying mean? So, mao to ang ipasabot ninyo ganiha. So, what different forms does it take in different locales around the world? In offering money, goods, or services, there are 3 ways in which givers might hope to get recipients to vote or not to vote.
for a particular candidate. First, givers might hope to produce instrumental compliance. If successful, recipients change their electoral behavior in exchange for tangible rewards. Second, givers may hope to generate normative compliance. If successful, recipients change their electoral behavior because the offer convinces them of the goodness or worthiness of the candidate. Third, givers may hope to generate coercive compliance by bullying recipients into changing their electoral behavior. If successful, recipients fear retribution if they decline the offer. To recipients, the act of accepting an offer may hold a variety of meanings. It might constitute making a contract, securing amends, receiving a gift, accepting an auction bid, recognizing power, compromising one's principles, acknowledging goodwill, or more. In accepting or rejecting offers, or in changing or not changing their electoral behavior, recipients may be acting, among other things, out of fear, duty, indignity, gratitude, righteousness, or calculated self-interest.